Sick with it, group drop. Hi! Welcome to my channel. This is Chunli from Chunli TV. So, katulad na nasa title, magdi-DIY tayo ngayon ng hair color na nabili ko sa Facebook Marketplace at ito ang result niya. So, kung gusto niyong malaman kung paano ko na-achieve itong result na to, just keep on watching. Start, ang mga gagamitin ko is the Hanzi shoe. Basta yun. Victoria Essence Premium Care Developer. This is 100 ml. And it will provide your hair with fantastic and brilliant color expression. Tapos, itong this one. This is the Lightness Color Bleaching Powder. A dust-free color bleaching powder used by professionals, and this is in 15 grams. At ang color nito ay purple because why not? So, ayun. So, kaya ako magkukulay ng buhok kasi syempre nag-ECQ, nag-GCQ, basta lahat na ng CQ, and sarado yung mga salon, and normally either dun lang naman ako nagpapakulay ng buhok or dun sa friend ko. However, wala rin kasi sila. Siyempre kasi nga, lahat lockdown, so hindi ako basta-basta makapunta sa lugar nila. And ngayon na nag-GCQ na, dito sa location ko, open na daw yung mga salons. However, for safety purposes, parang hindi pa ako ganun ka-confident magpunta sa mga salon. Though sabi naman nila, sinasanitize naman daw yung mga gamit and all. Pero syempre, wala lang, for safety purposes, naisipan ko na lang na mag-DIY or ako na lang mismo gumawa. Though wala talaga akong idea sa ganito. I've watched some videos about it. And also yung in-orderat ko ng set na to. By the way, this set is for 155 pesos. Nabili ko siya sa marketplace ng Facebook. Tapos, in fairness, mabilis naman yung delivery niya. Tapos, she's very responsive. Kasi, syempre, ang problema ko nga is my hair. Kung nakikita nyo, parang bumaba na siya. Kasi last December, yung huling kulay ko ng hair. And first and last na mag-bleach ako. So, kita nyo naman yung hair ko, di ba? Ayan. Yung roots niya, as in super tumubo na kaya yung hair ko. Parang simula ng color ko, parang ito na. Then sa kabila, ito na siya. Hindi siya pantay kasi ito yung hati ng hair ko eh. So, ayan na siya. Super baba na. So, ang gagawin ko ngayon, kasi nung sinend ko sa kanya yung picture ng hair ko, sabi niya na bleach naman na daw yung hair ko. So, pwedeng hindi na daw ako mag-bleach. Pwede ko daw i-try yung parang ganito na, yung bleaching powder na may color na. So, yun na lang naisipan ko kasi ayoko na rin mag-bleach as much as possible. Kasi nung December nga, sabi ko sa inyo, nagpa-bleach ako, hindi ko rin naman na-achieve yung color na gusto ko, and medyo masakit kasi talaga siya sa anit. Siguro twice ba, or thrice akong nagpa-bleach. Pero hindi ko na-achieve yung gray. Tapos ayun nga, ito na yung kinalabasan niya. Then, so ang mangyayari ngayon, sabi niya, if you want, you can do the ombre na lang. Parang block yung roots kasi hindi siya kaya ng ito lang. Pero ito, may pag-asa daw. Kasi nga, na-bleach na siya somehow. So, baka ang mangyayari is black to, then, yun, purple tong baba. So, of course, gagamitin ko, meron akong salamin dito, kaya ako tingin dito. Salamin, then, itong lalagyan ng powder, pang basta yun. And also gloves. Kasi hindi ko alam, kasi nakikita ko sa mga gumagawa nito, nagsusuot sila, hindi ko alam kung masakit ba siya sa kamay or what. Pero for safety purposes, susuotin ko na lang din yung gloves. So, mag-start na tayo. So, nandito na lahat. Oo nga pala, kumuha ko ng Reynolds wrap. Kasi nakikita ko yung mga gumagawa nito, parang mas effective pag nilalagyan nila ng foil something. So, tatry ko lang kahit hindi ko talaga alam kung paano siya gawin. Pero, tulad na sabi ko, nag-watch naman ako ng mga ibang videos kung paano. So, hopefully, maalala ko siya at ma-achieve ko yung gusto kong result. Actually, hindi purple yung initial kong color na gusto, pero hindi kasi available yung blue. So, stick tayo ngayon sa purple. Tatry lang naman natin. Okay? So, saan na yung gunting?
open natin siya. Powder. Okay, may powder. Ayan siya. Hindi ko sure dahil ba purple yung powder, ay purple yung gusto kong color, kaya purple yung color niya. Ayan. Tapos, itong hair developer. Yeah. Wala na nalaglag. Hirap niya. Tapos na ba to? Ang dami pala niya, pero feeling ko naman. Gigil ka, girl! Sayang kasi. Ma-chip ko kaya talaga. Sa tingin. Kapala ng hair ko, no, super dry na siya. Bawawisan ako. Init. Super dry na talaga yung hair ko. Though gumagamit naman ako ng keratin shampoo, yung color red. Nanuro lang kasi sa akin yung dati kong office mate. Shout out kay Pia. Pero hindi ko kasi siya laging ginagamit. Kasi parang gusto ko pa din nagsha-shampoo ako. So sabi, parang more yun ang gamit kaysa sa conditioner kasi yun, kaysa sa shampoo. Parang feeling ko kasi ang dumi ng buhok ko pag hindi ako nagsha-shampoo. Kaya hindi ako araw-araw araw-araw pa rin ako nagsha-shampoo. Tapos, ayan. Tapos, ano ba ito? Ito rin ba yung pang-mix? Ito ata. Mix. Makas maka-barney ng color. Barney ka, girl! Kaya mo i-mix nito. Para ako nagmi-mix ng halaya. Parang gusto ko tuloy ng halaya. No? Ang mahirapan ako dito, yung pag-section ng hair. Kasi wala akong katulong mag-section ng hair. Tsaka, wala kasi ako ng pang-ipit. So, ang gagamitin ko ito lang. Sabi ng mga nagkulay sa akin, parang napakahirap kulayan ng buhok ko. Na parang ang tagal kumapit ng kulay. Mapa-salon or hindi salon. Kaya, tatry natin. Malay mo naman, tong product na to. Effect pala sa hair ko. So, ginamit ko na pala yung damit na hindi ko masyadong sinusuot na okay lang. Na, kasi pinagpapawisan talaga ako. Na hindi ko masyadong ginagamit na. Yan. So, this is it. Update lang. So, ayan. Tinanggal ko yung foil. Kasi parang feeling ko mali yung ginagawa ko sa foil. So, hinayaan ko lang siya ng ganyan. Grabe, ang dugyot ko.
Hindi pala talaga madaling magkulay ng buhok. Tapos, ayan. Grabe, ang cute ko. Grabe talaga. So, ayan siya. Medyo nakikita-kita. Pag tinitingnan ko siya dito sa salamin, parang feeling ko naman, nalapupunta sa kamay ko. Parang meron namang effect kahit pa paano, pero lumalabas pa rin yung kulay ko eh. Yung kulay ng hair ko eh. Kaya ang gagawin ko is, sisimutin ko. Try ko simutin. Kasi meron pang mga natira dito eh, actually. Yan. Parang dito na lang sa labas kasi yun naman yung pinaka-ano ng color ko eh. Pero malay mo, di ba? After mabanlawan to, bongga na pala. So, lilive lang natin siya. Ano sabi dun sa instruction? Ano yan? Give it for 20 to 40 minutes. So, time now is 10:30 at I'll be right back. Okay, so just an update. 40 minutes na, 11:10 na ngayon kasi 10:30 tayo nag-start mag-count, di ba? Sabi hanggang 40 minutes. So, magbabanlaw lang ako. Ayan, naayusin ko yung hair ko and I'll be right back with the result. I'm back. So, ito na yung hair ko. Ito na yung na-achieve kong result. Actually, in fairness naman, satisfied ako, happy ako sa nagawa ko sa sarili ko. Maliban sa nakamenos na ako sa gastos, at hindi pa ako kinakailangan lumabas for safety purposes since naka-GCQ ngayon sa lugar ko. Na-achieve ko naman siya. Pero tulad nga ng sabi ko kanina, sabi nila, yung hair ko, ang hirap kapitan ng kulay, yung hair color. Kaya hindi siya super loud na katulad ng mga nakikita yung purple talaga. Pero pag tinitignan ko naman siya sa salamin, ewan ko, okay ako sa result. Okay ako, natutuwa ako. Ring light pa lang to, tsaka hindi ito yung light sa bahay. What more pa kaya pag lumabas ako sa natural light o kaya sa araw, malamang ang loud nito. Pero ayan siya, yun nga lang syempre sa likod, may mga section na medyo nahirapan ako kasi nga hindi ko siya nakikita. Pero, ayan siya. Pero feeling ko naman okay, yun nga lang. Pero okay, masaya ako. Masaya talaga ako sa result, hindi lang talaga halata sa akin. And also, kung gusto nyo i-try itong mga ginamit ko, tatry kong i-link sa box yung, hindi siya Facebook page, hindi rin siya marketplace kasi siya, pero tatry kong i-share, alam ko na-share yun eh, yung link sa baba para pwede kayong umorder sa kanya. Again, this is 155 pesos. So, hindi mo na kailangang mag-apply ng bleach. Pero guys, depende to kung naka-bleach na yung hair nyo ah. So, ayun, lilink ko na lang siya sa baba. And guys, I wanna thank you for watching. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do like and subscribe. And also, you can click the bell notification para updated ka sa next vlog ko. Thank you for watching!